Dear love, bata pa lang ako ay alam ko nang mas attracted ako sa mga lalaking mas nakakatanda sa akin. Ang sabi nila, dahil daw yun sa daddy issues, wala kasi akong kinalakihan na isang ama. Ewan ko ba, pero hindi ko talaga makita ang sarili ko na magkaroon ng jowa na kasing edad ko. O kaya ay yung mas bata pa sa akin. 4th year high school na ako at malapit na akong maging isang ganap na college student. Gaya ng iba, ay wala akong idea kung anong kurso ang kukunin ko. Hindi ko naman kasi akalain na aabot ako sa ganito. Hirap na hirap ang aking mga magulang na itaguhid kaming 3 magkakapatid. Kaya akala ko hanggang high school na lang ako. Pero ito, sa dulot ng aking pagtsatsaga ay mayroon akong full-time scholarship sa universidad dito sa aming probinsya. Mahilig akong manood ng mga pelikula ng mag-isa. Yan ang masasabi kong gusto kong gawin kada buwan. Sa ganitong paraan kasi parang pakiramdam ko ay nakakatakas ako sa realidad ng buhay. Minsan nakakapagbigay ng pag-asa, minsan sasampaling ka ng katotohanan na magpapa-question sa'yo. Minsan dadalhin ka sa ibang mundo. Ipapasyal ka sa mga lugar na hindi mo kayang puntahan. At kung minsan, yan na lang po yung 2 pwesto sa gilid. Tapos yung next showing po, 7:00 pa po. Ganun po ba? Ayoko kasi ng pwesto niyan sa gilid eh. Parang sayang lang yung bayad ko. Ay, matagal ka pa po ba? May naghihintay po sa likod niyo. Bayaran ko na rin yung sa kanya. Okay po, sir. Bale, ito na lang po yung last seats. Okay lang po? No problem. Teka po, sir. Hindi naman po kailangan na ilibre. Okay lang po talaga ako. Okay lang. Gusto ko lang kasing makapasok na kasi 5 minutes na lang magsa-start na yung pelikula. Hayaan mo na. Salamat po. Dear love, pumasok na ako sa sinihan. Nahihiya talaga ako nung una dahil hindi ko naman siya kilala pero ayun, mukhang kaya lang niya ako nilibre dahil natatagalan na siya sa akin. At malapit na ngang magsimula ang pelikula. Nasa isip ko ililibre ko siya ng pagkain pagkatapos ito para naman makabawi ako. Dear love, tunog di makatotohanan to pero parang pang pelikula lang. Ang swerte ko kasi masasabi kong siya ang tipo kong lalaki. Tingin ko nasa 30s na siya. Disente ang suot niya na parang kakagaling lang ng trabaho. Kinakabahan ako pero mas nangingibabaw ang kilig dahil parang may jowa na rin akong kasama habang nanonood ng sine. Matapos ang aming panonood ay sinundan ko talaga siya. Sir! Oh, may nakalimutan ba ako sa loob? Gusto ko po sanang bumawi sa inyo dahil nilibre niyo po ako, di ba? No need na. Okay na yun. Tsaka busog ako. Sir? Yes? Nagpa-part-time po ako sa restaurant na ito tuwing weekend. Try niyo po kumain dito. Ililibre ko po kayo. With discount po. Seryoso ka? Opo. Kaya lang kita nilibre kasi ayaw kong malate. Hindi mo kailangan bumawi. Kung magbabago po ang isip niyo. Sige na, una na ako. Ingat ka pa uwi. Sige po. Dear love, dumaan ang ilang linggo at hinihintay ko siya. Hindi ko man lang nalaman ang pangalan niya. Parati kong hinihiling na sana dumating ang araw na kumain siya dito. Hindi talaga ako magdadalawang isip na lapitan siya. Hanggang sa isang gabi. Bye guys! Mamimiss ko kayo! Ay, sa wakas, last day ko na. Dito sa closing shift natin, nakakapagod talaga magtrabaho sa gabi. Ay naku, sinabi mo pa. O siya, sige na. Bye, Mira. Bye! Late na ako siguro. Sir? Dear love, parang isang pelikula na nakita ko sir sa labas ng restaurant. Nagyosi siya sa labas ng pintuan ng kanyang sasakyan. Inayan niya ako sa loob at hindi ko alam kung bakit sumakay naman ako agad.
ito ang unang beses na makakasakay ako sa kotse at doon ko nga napansin ang kanyang daliri na may singsing. Alam kong isa lang ang ibig sabihin noon, pero binaliwala ko ito at inisip na baka isa lamang itong alahas at wala lang yun. Akala ko hanggang alas 10 ang restaurant nyo. Hanggang 9 p.m. lang po, sir. Hiro. Tawagin mo akong Hiro. Akala ko hindi ka napupunta, Hiro. Paano po yan? Hindi po kita malilibre. Sarado na po eh. May budget po ako dito kaso pang fast food lang po ito eh. Ano pong nakakatawa? Huwag ka na ngang mangupo. Mukha ba akong tatay mo? Daddy mo ba ako? Ano palang pangalan mo? Mira po. Ay, sorry po. Ay, nako. Mira. Okay, Mira. Dear love, dinala niya nga ako sa kanyang kondo at sumama rin talaga ako. Alam ko may mangyayari sa amin at handa naman ako doon. Gusto ko siya. Gusto ko ang buhay na meron siya. Mag-isa lang naman siya sa lugar na ito kaya nawala ang kaba ko. Nawala sa isip ko na baka kasal na siya o may pamilya dahil nga mukhang mag-isa lang naman siya dito. At nangyari nga ang aking inaasahan. May nangyari sa amin ni Hiro ng gabing yun. Mahilig ka pala talagang manood ng pelikula, no? Oo. Buwan-buwan ata nasa sinihan ako. Ikaw ang una kong tatawagan kapag manonood ako ulit. Tsaka eto, tanggapin mo ito para naman may panggastos ka. Hindi. Ginusto ko yung nangyari. Hindi mo kailangan magbayad. Tsaka, di ako... Love language ko yan. Giving. Love? Love language? Ibig sabihin nun... Sige na. Tanggapin mo na. Huwag ka na lang magsalita. Salamat. Basta, alam ko naman kung paano ka tawagan at saan ka pwedeng puntahan. Ibig sabihin nito, hindi lang ito ang huling beses nating pagkikita. Bakit? Miss mo na si Daddy? Siguro. Sige na. Magbubuk na ako ng ride mo pa uwi. At may pasok ka pa bukas. Okay. Sana makita kita ulit agad, Daddy. Siyempre naman, baby. Uy, tulala ka na naman. Linisin mo yung table 3 at may customer na Sorry, Jeno. Sige na. Coming. Dear love, isang buwan na ang nakalipas mula nang makasama ko si Hiro. At wala ngang araw na hindi ko siya iniisip. At wala ring araw na hindi ako naghihintay sa mga tawag niya. Ano nga ba ang karapatan ko? Wala namang kami. Masyado rin siguro siyang busy sa buhay. Ngunit ang mga katanungan kong yun ay napalitan ng saya nang makita ko siyang papasok sa aming restaurant. Ramdam na ramdam ko ang pag-angat ng pisngi ko dahil sa pagkakangiti ng magtama ang aming mga mata. Dali-dali ko siyang nilapitan. Hiro, dumating ka. Hanggang anong oras ka? Hanggang alas 5. Kaya mo ba akong hintayin? Kaya naman. Dito na lang ako mag-meeting. Anong bestseller niyo dito? Ito po yung truffle pasta namin. Po? Ay, sorry. Ito, Hiro, yung truffle pasta. Sige, isa niyan. Saka isang slice ng Biscoff roll. Noted. Sige, libre ko na yung Biscoff. Okay. Thank you, Mira. Dear love, matapos ang aking shift ay dinala ako ni Hiro sa mall at ipinamili niya ako ng mga bago kong damit. Suot pa rin niya ang singsing na siyang nakita ko nung una naming pagkikita. Napakabait niya sa akin. Sabi niya ay regalo niya daw ito dahil inilibre ko siya kanina at dating gawi,
Nagtungo ulit kami sa kanyang kondo. Dating gawi, may nangyari ulit sa amin. Bakit isang buwan bago ka magpakita ulit sa akin? Busy si Daddy sa trabaho. Akala ko, tatawagan mo ko eh. Mira, malaki ang agwat ng edad natin. Mas marami kang oras kaysa sa akin. So kapag may libre ka lang na oras, saka mo lang ako tatawagan. Hindi ba pwedeng maglaan ka ng oras para sa akin? Masyadong mabigat yung hinihiling mo. Okay, I'm sorry. Sana maintindihan mo na hindi ganoon kadali. Alam mo, ang tiyaga mo nga sa akin, Mira. Bakit puno ka ng pag-asa na darating ako? Kasi palagi kong hinihiling na dumating ka. At naniniwala ka na darating ako? Oo. At ito nga dumating ka uli. Sa tingin mo ba, babalik pa ako? Oo naman. Naniniwala ako na babalik ka. Dear love, niyakap ako ni Hiro ng mahigpit at hinalikan ng noo ko pagkatapos. Matapos ang gabing yun, ay umuwi ulit ako sa amin. Heto na naman ang realidad ng buhay. Na kailangan ko na namang bilangin ang mga araw kung kailan siya babalik. Kung siya nga ba ay babalik. Kahit anong mga text ko sa kanya, hindi naman siya sumasagot. Kabilin-bilinan niya din sa akin na wag daw akong tatawag. Dear love, akala ko maghihintay ulit ako ng isang buwan bago ko siya makita. Ngunit ang saya ko na matapos lamang ang 5 araw na paghihintay ay nasa labas siya ulit ng aming restaurant. Masayang nakangiti sa akin habang papalapit ako. Hiro, buti dumating ka. Namiss mo ba si Daddy? Oo naman, sobra. Kala ko isang buwan na naman ang hihintayin ko. Pero dumating ako, tama. Kasi naniniwala kang darating ako. Abay, syempre naman. Walang araw na nakita kitang hindi nakangiti. Iba pala sa pakiramdam ang makakita ng taong sabik na makita kang bumalik. Huwag mong sabihin na para akong asong kumakawag ang buntot, ha? Ikaw ang nagsabi niyan, ha? Sobra ba kitang napasaya? Sobra. Sana hindi mawala yung ngiti mong yan sa tuwing nakikita mo ko. Maniwala ka sa akin, Hiro. Hindi mawawala. Dear love, nagtungo ulit kami sa kondo niya. At mas naging masaya ako dahil hindi niya ako pinauwi agad. 5 araw akong nagstay dito at hindi ako pumasok sa eskwelahan at sa trabaho. Mas gusto ko siyang kasama ng matagal. Pinagluluto niya ako na para bang kaming dalawa lang ang tao sa mundo. At wala na akong mahihiling pa, kundi sana hindi na ito matapos pa. Ang kapal na mukha mo! Karen, ano ba? Palagi ka nalang bang galit? Akala mo, hindi ko malalaman, ha? Hiro, sa estudyante pa talaga. Kaedad lang yun ang bunso mong kapatid. Alam mo naman pala. Ba't ganyan ka makareact? At parang wala lang sa'yo na nalaman ko, ha? Kailan ka ba huling ngumiti sa akin kada uuwi ako sa bahay na to? Parehas tayong busy sa kanya-kanya nating buhay, Arturo. At dahilan yon para maging malamig ang pakikitungo mo. Ha? Ikaw pang may karapatan magtanong? Ikaw, dahilan din ba to para maghanap ka ng chipipay na batang call girl mo? Hindi siya call girl, Karen. At pinagtatanggol mo pa talaga? Karen, mahal mo ba talaga ako? Ikaw ang laging walang oras sa akin. Ikaw ang laging wala sa bahay. Ikaw ang laging nakasimangot. Bakit mo ako pinakasalan kung alam mo naman na ganito ako? Hindi kita maintindihan. Huling beses ka nang makikipagkita sa kabit mo. Kapag inulit mo pa, parehas kayong makukulong. Huwag mo siyang idamay dito. Madadamay siya kapag hindi ka tumigil, Arturo!
Dear love, dumaan ng 1 buwan, 2, at magtatatlong buwan na nga at wala pa rin si Hiro. Nawawalan na ako ng pag-asa. Malapit na rin ang pasukan ko sa kolehiyo. At ito na, mas kakaunti na ang araw na makakasama ko siya. Hanggang sa isang araw, isinundo niya ako. Huli na ito, Mira. Ano? Anong ibig mo sabihin? Pinuputol ko na ang anumang meron sa atin. Galingan mo sa college, ha? Magtapos ka. Palagi kitang maaalala. Tandaan mo, Mira, na hindi ko kakalimutan ang mga ngiti mo at saya na ipinaramdam mo sa akin. Hiro, huwag mo kong iwan. Pero kailangan, Mira. Huwag mo na akong hintayin. Dahil hindi na ako babalik. Kahit kailan? Kahit kailan. Dear love, kahit punong-puno ako ng pag-asa na makita si Hiro, ay hindi ko na nga siya nakita pa. Alam ko kung saan siya nakatira pero wala akong lakas ng loob na lumapit pa. Totoong may mga taong nagmamarka sa buhay mo, kahit na minsan mo lang naman silang nakasama. Sigurado akong habang buhay ko siyang mahal at patuloy akong aasa na sang araw ay babalik ulit siya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!